Kasi na ayoko. Ayoko, ikaw ang mahal ko. Inaantay ka na niya. Hindi mo na ba ako mahal? Diyos ko, sobrang mahal. Mahal na mahal na mahal. Pero mas kailangan ka niya. Ang labo. Ang labo. Ipangako mo sa akin. To wish for us is to wish an end for Abigail. I love you. I love you too. 2 months, 2 weeks, 3 days, 10 hours, 57 minutes ng pagmamahal. Nababaunin ko buong buhay ko. Akila. Action. Ikilig ko. Ano sa ba? Yaga. Ayoko, ikaw ang mahal ko. Inaantay ka na niya. Mali, patawag ka. Action. Inaantay ka na niya. Diyos ko. Sobrang mahal. Mutuyo ka, guys. Mutuyo. Ito, bukat na. Pero mas kailangan ka niya. Wala na kasuon. To wish for us. Gising ka. To wish for us. Katawa na ko niya. Anong gising pa? I love you too. Thank you for the 2 months. Magkana ko ato po. Sige na. I love you too. Hindi ko hinak. Thank you for the 2 months. For the 2 months, 2 2 weeks, 3 days. days, 10 hours. 57 minutes. Ng pagmamahal. Nababaunin ko po. Ay, mali. Action. Ne?